Good morning! Look, bebe! Bebe! Wow, ganda naman niya. Saan pupunta yan? Oo, nakatingin siya sa motor. Tara! Yay! Bibili tayo ng itlog ng pugo dun sa kabilang barangay. Sama na rin to. Tuwang-tuwa yan sa motor eh. Yay! Maganda ang araw ngayon. May araw. Ayan, ang blue ang langit. Yes naman. Ay! Tinapo na yung bonnet. Hindi na katulad nung 3 araw na sunod-sunod na sobrang ulan. Ngayon, mainit na. Yay! Nagbigay na naman ng magandang flower ang ating gumamela today. 2 pa naman. Ang ganda. Ayan pa yung isa. Ay, ang likot ng baby namin. Ayan. Ito na yung manok pala ni Jillian. Kompleto pa rin sila. 12. Ang lalaki na. Maliliksi sila. Kahit maulan ngayon. Ang cute. Hello. Ang daling mag-alaga nitong anong to ah. Nanay at inahin. Tingin. Baby oh, may chik-chik. Hi. Look. Chik-chik. Kain na. Sabi na. May chik-chik. O, baba na. Chik-chik. Nakula na ang tulakayan. Baba na, chik-chik. Baba. Ay, kakalagusan sa kapalag mo yan. Sabinang buntit. Ay. Aray. Very good naman yan magkain. Temola. Marunong na yan maghawak ng kanyang spoon. Yay! Gulay ang ulam niya, gulay. Mixed veg, ha? Ikaw lang tanong ba ito? Nang. Ito. Ano ito? Sitaw. Dyan, sa likod. Sando kami nagtanong ng sitaw. Saka ko napapakita sa inyo yung mga tinaniman namin sa likod. Pag tumubo na. Wala pang tumutubo. So, ito. Ay! Gulay and saba na naman. Saba! Ay! Ano yan? Naghahabol sila sa araw. Kaya humaba na naman yung mga katawan. Yan yung ating pechay na pinatubo ni Berna. Idilipat natin yan doon sa likod natin yung iba. Hihingi tayo dito pag 3 na or 4 ang dahon. Para may pechay tayo na pansarili. Meron na ako doon mga taniman eh. So, pag 3 na yan, pwede na yan. Ang hahaba oh. Naghahanap sila ng saldang. Ay, ng araw. Sikat ng araw. Dumadami-dami na yung ating mga tanim dyan sa likod. Kaso yung iba, hindi sila nabubuhay. So, it's part na nakailang ulit na ako ng tanim. And, sinabi ko na ba sa inyo yung papaya na pinutol na namin, gawa ng mga aphids na mga namumuti-muti. So, ito na siya. May isa siyang nabuo na bunga na nag-i-start na mangitim. Sana, nilalanggam na to. Buti na lang, pinutol na namin yung puno para hindi na mahawaan pa yung iba nating mga tanim sa likod. Ayan, papahinugin na lang namin itong isa. Sayang, malalaki sanang papaya ang bunga. Natamaan ng hindi naagapan. Hindi natin naagapan na magamot yung papaya. Maalis yung mga puti-puti sana. Sayang naman. So, ayun, nagtatanim na ulit kami doon ng iba-iba. Saka ko na yun i-share sa inyo kapag okay na siya, no? Buti ang ganyan, may mga tanim-tanim tayo para may sarili tayong mga gulay, di ba? Hindi na natin kailangan bilhin yung ibang katulad ng talbos, hingi ka pa, bibili ka pa. Yung kangkong, bibili pa. So, ayan, nagtanim na rin ako dyan, guys. Don't worry. Para hindi na natin hingiin. Kailangan, may mga sarili na tayo. And, ang problema lang kasi dito sa amin, binabagyo. Kaya hindi ko tuloy-tuloy ang pagtatanim. Tsaka, nagka-baby tayo. Kaya natigil yung pagtatanim ko. Pero kung hindi, naman siguro bumagyo. Nandiyan pa rin yung mga taniman natin. Yung taniman ko dyan dati, diba, sa may bahay ni Ate Helen, na nung nagbabahay siya, syempre nawala. So, dito na tayo sa likod. Ang dami ko na dyan mga balde-balde na taniman. Share ko yan sa inyo kapag okay na. Yung sibuyas natin, sobrang lalago na. Ang dami na nilang dahon. Update! Inabot na tayo ng alas 7, bebe ha! Ay, alas 6. Alam nyo ba, alas 5 pala kayo na sobrang, alas 5 pala. Alas 5, alas 6 na, sobrang liwanag pa rin. Ngayon nga, ngayon lang dumilim. And yan, nakababa na kami. And finish tinda-tinda. Finish tinda-tinda na may nagwawalang bata. Grabe itong batang to. Aba, nagwawala. Ang daldal. Iyak na iyak. Di ko na maintindihan. Gusto niya magpakalong. Sobrang daldal na yan.
Oo, sabi mo, hello guys. Kain po kami dinner. Ang ingay ng mga bata. Ang ulam namin ay si Papa nagluto. Ayan, may session sila. Kaya nainis ako ng bahagya lamang. Pero nainis talaga ako ng bahagya. May session na naman sila. So, ayun, ang ulam namin ay ito. Repolyo. Naggisa naman bago umalis. Pero hindi ko kinakausap. Minsan lang naman sana. Kaso, ay, basta. So, ayan. Nagkatipon-tipon na naman ng mga, alam nyo na, mga kapatid, bayaw-bayaw. So, ito ulam natin, tinapa and repolyo yung ginisa na may sardinas. Parang, magkano yung repolyo natin? Repolyo, nabili namin ito sa palengke, 21. And then, yung sardinas, mga 20 din. Tapos, ito, mga 20 rin siguro. So, 60 pesos. Kamati sibuyas pa pala. Mga 100 din. Tipid match. Tipid match. Pero okay naman yung tinapa. Marami ding vitamins yung sardinas, repolyo pa. Ayan, nagisisigaw na naman. Ano pa nila? Sobrang nakakarindi pati. Talagang nilalakasan niya maigi. Ano bang Tagalog mo? Nagbabagting sa tenga. Gusto mong kumain? Kain daw siya. Oh. Fish? Ano yun? Gulay. Hello, gusto mo? Gusto mo kumain? Kakain na daw siya. Subuan mo ate. Ipagsandok mo na at hindi ito magpapababae. Sandokan mo muna si Bebe. Yan, hiwa-hiwalay mga nas. Ang haba na ng bangs ko. Kailan ako makakapagpagupit? Di pa rin ako makapag, anong tawag doon? New look. Di tayo makapag-new look Busy. Pati pagpapagupit ko, wala na. Ay, nako Bebe. Kailan tayo makakapag-paayos ng buhok? Babay agad. Bakit tayo magbababay? Later. Oo, nagwawala na naman. Tignan yung suklay namin, nakatali. Patingin mo yung suklay natin. Kasi, bakit tinali ni Papa yan? Kasi lagi kaming nawawala ng suklay. Sa isang buwan siguro mga isang suklay, 2 suklay. Tapos mawawala na naman. So, ang ginawa niya ni Papa, then, tinali niya na. So, hindi na mawawala kung walang magtatanggal sa tali. Okay, guys? Tapos na namin kumain. And, nagugos na yung dalawa. Wala pa rin si Papa. Wala pa si Papa? Oo, talaga naman. Wala pa rin ang Papa. Ano ba yung damit mo? So, ayun na nga. Hindi na pa rin nakakauwi si Papa. Lasing na naman yan. Okay na naman sa akin na uminom siya. Napanood niya to, nanonood niya ng vlog. So, okay lang naman sa akin na mag-inom. Kaso, yung ayoko lang doon, sa after niyang uminom, hindi na siya makauwi ba? Kasi hindi marunong mag-control uminom. So, nalalasing maigi. Ngayon naman lang yan. Ngayong taon na to, ngayong January, ngayon lang din naman siya uminom. So, okay lang naman sa akin. Na paranoid lang ako kanina na nainis ako. Pero okay lang sana. Kaso, ang ayoko nga, yung nangyayari after niyang uminom is, hindi na siya makabangon kinabukasan ng routine niya nawawala sa umaga dahil sa sobrang kalasingan, and then hindi na siya makauwi. Sobrang kalasingan din. Pagdating niya dito, hindi na siya makalakad, dinahatid na siya. So, kung iinom sana, yung tama lang na may pang-uwi ka pa. Yung okay lang naman sa akin Kaso, yun nga, ayoko nang ganun. Tapos minsan madidisgrasya pa siya, diba? Ulit-ulit ko na yata sinasabi sa vlog. Pero ayan, nasakit kasi sa ulo ko talaga. Siguro dala pa ito ng postpartum ko. Yung panganak ko, kaya nai-stress pa rin ako hanggang ngayon. Hindi naman kasi pwedeng hahayaan na lang natin na ganyan, diba? Kasi sabi nila, kahit daw maliit na bagay, kailangan daw is sabihin mo pa rin. Yung kahit maliit na mali, kailangan mo daw sabihin pa rin, kausapin mo pa rin about dun sa maling maliit na ginawa nila. May quotes dun nakalimutan ko na naman sa Facebook, nakita ko. So, ayun. Ay, naku. Sana makontrol yun yung mabago sa kanya. Yung kaya niyang kontrolin yung katawan niya. Katulad ng mga kapatid ko, kahit uminom yan ngayong gabi, kinabukasan ang gising yan, ganun pa rin. Tsaka kaya niya pang magtrabaho. Kaya pa din na magtrabaho. So, yung pag-iinom niya, hindi niya naman yan bisyo. Yan ay impluensya lang ng mga nasa paligid dito sa amin. So, impluensya lang yun sa kanya. Ang mali lang is hindi siya makakontrol ng sarili niya. Kaya, gagalit ako, diba? Kasi nakikita ko sa iba, hindi naman ganun. Nakakapag-work naman. Pero pag siya,
hindi niya kaya kasi nga may acid siya. So, grabe yung epekto sa kanya, hangover sa kanya. Eh, dapat kinokontrol niya, di ba? Bakit ko ba sa inyo to sinasabi? Pati kayo mai-stress. Sorry guys. Hindi, marami kasi ding misis dito sa Pilipinas na ganyan ang problema. Dito sa Pilipinas, di ba, mga manginginom ang mga lalaki. So, halos yan ang mga problema nating mga babae. Diba? Pero hindi lang naman mga babae. Meron din namang mga lalaki na namang problema sa asawa nilang mga babae na palainom, diba? Hindi lang. Baliktad din minsan. So, ayun. Hayaan ko na to. Matutulog na lang ako kung makakatulog ako. Ako pa naman yung tipo na hanggat wala pa sa loob, hindi ako makakatulog. Kakaisip. Mamaya-maya, tatawag na yung kapatid ko. Oh, ito na, lasing na. Ay, stress. Sorry guys. Dapat good vibes lang tayo. Pero minsan, yun, real talk yun na nangyayari sa mga buhay-buhay natin dito sa Pilipinas. Buhay nanay ng mga nanay dito sa Pilipinas. So, ayun na yung vlog natin guys. Ayan ko na yung vlog. Inaantay ko sana, isasali ko sana sa vlog. Kaso wala pa rin hanggang ngayon. So, thank you so much for watching. And don't forget to like and subscribe. Sana nag-enjoy kayo. Pero, sorry sa mga rant ko sa buhay na i-share ko pa sa inyo. Dapat good vibes lang tayo. So, ayun na yung ating vlog. Salamat. Don't worry. Okay lang ako. Okay lang ako. Masanay din ako. Bye-bye! Paano yung mga bata? Si Ayla, pinatulog ko na ng maaga dahil nagwawala na. Yung dalawa, nandiyan sa loob, nag-cellphone, laptop, nanonood. So, yun na yung vlog. Update ko na lang kayo pagka umuwi na siya mamaya.